Hi guys! Sa video na ito ay magluluto tayo ng binagoongang lechon. Napag-isipan kong magluto nito kasi meron akong leftover na lechon at meron din akong bagoong. So sabi ko, why not? Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng lechon, bagoong, red onions, canola oil, tubig, bawang, sili, optional yan, ginger at saka freshly ground black pepper. Yun lang. Alright, so sa lista ng mga ingredients, check nyo ang description box below. Alright, so umpisahan natin. First off, kuha tayo ng pan. Lagyan ng oil on medium heat. Once mainit na, gisahin ang sibuyas. Gisahin natin ito hanggang sa maging translucent yan. Then, add natin ang bawang. Gisahin rin natin ang bawang hanggang sa mangamoy ito at golden brown in color. Then, ilagay natin ang tawag dito, ginger. Isabay na rin natin ang sili. Sa sili naman, optional ito, ano? Pero mas masarap kung merong kagat ng anghang, ano? Alright. So, after that, ilagay natin or add natin ang bagoong or shrimp paste ang gamit ko dito. Then, gisahin lang muna natin yan for about mga 2 to 3 minutes. And then, i-add natin ang leftover na lechon. Haluin or gisahin for mga about 3 minutes. Then, after that, i-add natin ang freshly ground black pepper at pati na rin tubig. Sa tubig naman, naglagay tayo niyan kasi para hindi masyadong maalat. Kumbaga, maibalance lang yung lasa. Alright, so gisa-gisahin lang yan at niluluto ko yan for maybe mga about 5 minutes or hanggang sa mag-reduce na yung sauce or yung tubig na na-add natin. Or magiging crispy na ng konti yung skin at saka yung mismong pork. Alright, so yun lang. Napaka-simple, easy to cook, and masarap.